Diyos ko na! Taxi! Bakit ako? Bakit ako kinayin to? Nagabang! Diyos ko! Nagtirimagyabang matutudya. Ano kaya yung asawa ko? Ano ba ito lagi? Lokam niya kaya? Ito dyan pala kita. Ang una pagtripang kita eh. Paguli na. Steve, no! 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 Script me, baga. No! Nagtirimagyabang matutudya. Hindi, nandiyan mo ako ng script. Yung Diyos ko na! Taxi! Bakit ako? Bakit ako kinayin to? Nagabang! Diyos ko na yan! Basta mismo mo! Kasi ganito yung nangyari. Bakit nalang gagawin ka kanina? Hindi ako ginising! Diyos ko na! Grabe! Ulit ito! Ay! Kabasa ko na! Baka nabuwag siya eh! Sige yan! Yung muso niya yan! Alimantan eh! Nakakakulang Bakit ka! reaction? Ay! Marunod ko ka sa nanggiwa mo ka ko! Ay! Marunod ko ka sa nanggiwa mo ka ko! Binigyan niya si Dayan! Basta mismo mo! Okay, ulit! Alina! Istura! Huwag na ka naman kututut! Yawan mo panay! Huwag na ka naman kututut! Yawan mo panay! Taxi! Yan! Basta mismo mo! Bakit mo ako ginanito? Oh. Taxi!